First time ko to eh. Ako kayo na ako sa kabuktaw. Malusong pala to eh. Yes, okay tayo. Wala tayong camera. Ako post. Ha? Mauna ka para sa likod ka. Na-camera mo kami. Si Sir Rory kayo, may nakasagani. Wala, nakasir. May engine brake ba yan? Wala, dire-diretso lang. Automatic brake lang to sa ano na. Anong naman ito? Oh, ikaw wala. Push para yung camera. Okay daw, heavy na siya. Tapos Ang iyo ato si pag doon lang ka sa sign. Makita na mo sign. Makita niyo sa sign. Ako makita. Pwede mo hangad pa. Kung muhangat Head ka, down, sir. Head down. automatic brake mo na impact. Wala ka sa automatic brake, bounce mo na pataas. Oo, kita na. So kailangan before impact doon lang sa sign. Sa gilid, then pull it down until ma-stop. Okay. Okay? Okay. Kailangan always naka-smile para nindot sa picture. Ako na picture? Nasa You're so excited. Ay, sa balita ko mana. Ano na? Maigo ko dila. Pagkawas na, pagkawas sige. Okay, tower take off, buwanin to. Ayun. Ayun yung brake niya. Malalay sa preno. Bawal mo makawit yung harness ano pa lang. Okay. Tower take off, buwanin to. Ano na? Tayo na. Para na ako lilitsyon pre. Ano? Yes. I-ready ko na yung video. Always naka-smile pa. Oh my God. Kailangan ma'am, sir. Ayan. Nakakat siya sa hangin na. And then sa landing ha, pag malapit na kayo sa sign. Bye-bye, Joel. Kamay security ha. Bye-bye. Para hindi kayo umuntok sa impact doon. Okay? Lord! Tower take off, buwanin to. Ano wait? Oh my God!